Good day guys, another day, another vlog. So kaning nga vlog kay mangita mi og work kananan. Mag-work ko sa gawas. Then namin i-try dito sa Tibanga. Brave Coffee. Wala pa ko kasulod dito pero amo i-try. Kay nice daw dito. Nag-try mi diri sa bus pero puno naman daw. It's full. Ayan kay tao. So dito namin sa White Tao. Na ba mamansin. Sensya na kayo, wala na may vlog. Wala na kayo vlog kay nalagi buhat mga something. So it's kinda busy si me. U-turn ipinagbabawal na move. Liko to dire. So ako pa rin i-try ang kuan. Dito may mga labi kay napod kayo makita mo na ay mag-work. Oh. Kasi mo bitaw. Oh. Ako po ni i-try ang unya kaning angle. Gamit ning camera holder. Amo na ni suliton among gawas-gawas kay among solito ni kay mag-isik yun na po hapit. Crazy naman eh kubibo ba. Adaptor Aman. Ang tamunong ani. Mga kasikan floor. Ano siya? Brave Coffee, nasa second floor. Doon siya sa G-Mall. Di ay. Tsa. Ikaw na. Brave Coffee. Nice there eh. Oh. Tao.
Nabonggosh. Nabonggesh. PM. Manamig work guys, 8 PM na. Abang. Hindi naman namin ang tatapusan ng aming vlog. Dito na magtatapos ang Dunong Inday Vlog! Paalam mga ka-studio.